ba kung may channel Garment na mo the Norte para i-witness na ito ilahang pa-farmers guys tayo ang background diri open ako sila diri hi Inga hi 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 be sila ako ma-open diri hi so guys tara sundan na to. Menyakit kira-kira. Kata-kata singgol. Apa jawabannya? Budak-budak kidlat tak kesikat. Pelan apa? Aduh. Apa? Bukan dong. Oh, ini dia belum bau. Ditagak po ka, matagak ka no ka nang nagsiga-siga. Matagak ka no ka nagsiga-siga. Kaso, good ba? Ade. Napa? Shout out happy tagaligis sa mga karon. Grabe, wala na kailangan pedestrian ka ganihan no. Shout out sa mukha na lang.
wala nila giabrihan ang entrance po to yung sa gawas. Wala nila O giabrihan. syempre kasi may Nasa mga kung kaning musik makita kami. nanay na nga Magpapila wala. ng taon. Grabe. So guys, na hinaut na ma-enjoy gyapon mo sa gamay na ako nga clips nga ako nakuha para mas ma-enjoy jud ka mo. Naaga na ninyo diri ang Kahayag Festival ng Carmen. So guys, thank you for watching and don't forget to subscribe to my Ang siya channel. masana ang Push ka. iyong sa